Hey guys, and welcome back to my channel. So kung wala pa makasubscribe sa akong channel, please do subscribe for more videos. So na ako'y guitar and ukulele tutorials, na po ko'y DIY projects and repairs, ug na po ko'y mga math tutorials. And if ganahan mo og purely ukulele tutorials, na po ko'y laeng channel. So subscribe lang mo sa Pinoy Ukulele Teacher. So before ta mag-start, shout out ko ni Mr. J.R. Simpahon. So karon is guitar tutorial request. So request siya ni Mr. Melvin Binuluak. So ang iyang request is Last Term by Ossified. So kuha sa itong gitara. Unyatan siya ito, no? And let's begin. So, una to sa intro. So, ang chord sa niya is A, F sharp minor, D, niya E. So, buhatan ni kaduha. Then, ang atong gamiton niya strumming ani is down, down, up, up, down, down, up, down, up. Again. Down, down, up, up, down, down, up, down, up. Down, down, up, up, down, down, up, down, up, down, down, up, down, down, up, down, up, down, up, up, down, down, up, down, up, down, down, up, down, down, up, down, up. Then sa verse na niya is A, then E, F sharp minor, D, unya E. Bali gi-insert na siya og E before siya F sharp minor. So buhato na kaduha. Then after na niya is A, F sharp minor, then D, unya E. Ako si Gonzalo, la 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 la. Leksyong umaabot, tuulon, sulang pagtaon, mga chiko. Graph ng corruption, pasensya na. Then sa lyrics nga pasensya na, chorus naman talaga siya. So chords na niya is D, then E, A na po, then D, then mo F sharp minor, unya E. F sharp minor na po, unya D, unya E.
mo makamatong dapat corruption. Pasensya na naman yung kwarta. Pasensya na mo ko istorya. Away konsensya kami magpatons kawan. Wala ko'y panglaon. Ipangin ang salos posisyon ay la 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 gifeature minor then D. Kung mamatay, saan daw nga ako mamatay? Kung mamatay, adlib A, gifeature minor B, then E, kedua. So, after sa adlib is the same lagapan ng chord pattern A, F sharp minor, D, E. So, muna siya gamit sa verse after sa adlib. Sa ospital, bang sa tambal, sa tambal, 50-50, lisan, sumaba, sa gaba, Romeo, abot sa Romeo. Kita-kit sa impyerno, kuning desisyon na sa waton. Kanse sa enggon, chorus sabot. Siya na lang nagkukwarta. Siya na puro ko istorya. Konsensya mga kamas kawaton. Wala mo ay tagaon. Naghaning ambisyon sa posisyon. Matunay akong isa-isay. Kalipan sa araw na ako mamatay. Sa araw na the left sharp minor. Patay. So, mo to ang kantang Last Term by Ossified. So, thank you for watching and see you next time.